So, good evening sa inyo guys. Pag-uusapan natin ngayon is how to make a simple blockchain using Python. So, definition muna. Ano bang blockchain? A blockchain is a digital ledger where data is stored securely using chain of blocks. So, ano naman ang blocks? Ang blocks or block ay isang collection of data na may pinagsama-samang timestamp, data, current hash, and previous hash. Ngayon, ito mga ito. Ano itong mga to? Timestamp is the date of the transaction. The data is the transaction. Or pwede siyang kahit anong data na gusto mong store. So, yung timestamp, pero siyang kahit anong date kung kailan in-store yung data. A current hash, which is hashed form ng timestamp, data, and previous hash. And ito naman previous hash is the hash of the previous block. Ngayon, para mas makita natin, mas maintindihan, ito siya. Sa isang blockchain, may tatawag na isang Genesis block. Ito siya. So, makita natin na sa block 1 na nagawa, kita natin yung sa previous hash niya, which is ito, ang Genesis block ay walang hash. So, 0 siya. Pero ang hash niya ngayon is itong hash na to. And yung next block naman na gagawin is itong previous hash, yung next block na magagawa after block 1 ay naka-store sa kanya yung previous hash sa blockchain, and yung hash niya ngayon is nakabase sa previous hash plus data plus timestamp. Ganun din ang mangyayari sa block number 3, which is consists of andun yung previous hash, andun yung timestamp, andun yung direct data, and the hashed form of the previous hash, timestamp, and data. So, patako na tayo kung paano gumawa ng isang simple blockchain. First of all is you need to import dependencies. Save natin. Simple blockchain.p. First, import natin ang hashlib, which is gagamitin siya para para sa mga secure gagamitin natin siya para sa SHA-256 encryption. Next, import natin ang datetime library para sa data array, para sa date purposes. Ito na, from datetime, import datetime as date. First is, ang gagawin natin yung una ay gagawa tayo ng isang block object ng mga parameters niya is nakalagay nga base nga sa ating definition kanina, timestamp, the data, the current hash, and the previous hash, which is data. Alalagay lang natin timestamp, data, previous hash. After natin magawa ng init function, gagawa tayo ng function na tinatawag na generate hash, which generates hashes for the based on the previous hash, the data, and the timestamp. Sabi ko kanina. So, first is ang gagawin natin is initiate a SHA-256 object. Hashlib at SHA-256. Then, lalagyan na natin ng data ang object na to, which is in a form of, in this str self.timestamp.
which is nagre-return naman ng isang encrypted data na sabi ko nga, siya ay naka-hashed form na based sa SHA-256. This should be update. Next is gagawa tayo ng blockchain object para ma-initiate natin yung blockchain mismo. So bago pala tayo mag-proceed guys, meron mo tanong isama kanina. Sa isang blockchain, meron tinatawag na index number or block number, which is kasama din siya sa hash ng isang block. So sama na siya dito sa parameter index. So next part ng gagawin natin is yung blockchain na mismo. So ang gagawin natin is according sa ating diagram is a chain of blocks na merong ang laman niya is the genesis block, the first block in the blockchain, the second block, and the third block, which it's ang laman ay yung data nga niya. So gagawa tayo ng init function para kapag instantiate siya, gagawa siya ng empty list ng blocks and a referral variable na as of now ay wala, and after that, gagawa tayo ng function na generate ng genesis block by default. So pag tinawagan siya, ay generate siya ng genesis block. Na ito yung parameters niya as 1. Ang parameters niya is 0, which is the index, today's date, something na panlagay lang, genesis block, and dahil lang wala siyang genesis block, ang kanyang previous hash ay 0. And i-append natin sa ating list of blocks ang ginawa natin na genesis block. Next, gagawa tayo ng isang function na nag-generate ng next block depende sa parameters na input natin. Ito yung generate next block self index. Di na kailangan. Data and the data. So nakalagay dito sa part na to, after creating the genesis block,
Sasave niya sa variable na previous block tong object na ginawa natin na block. Then during the the generation of a new block, pwede natin siyang tawagan as previous block para makuha yung mga index and the previous hash. Kasi nangyari dito sa paggawa ng sa paggawa ng bagong block. Nangyari dito self.prevBlock.index para makuha siya. I-save siya sa this index and this date is equal to date.now. Tatawagin niya yung date variable na date library na nakagay dito. Tawagin na to. Tapos kuha niya yung date ngayon. Then yung data na pass through the parameter is save natin as this data para mas maayos tingnan. And this previous hash, kuhain natin yung previous hash. I-save natin siya sa kuhain natin yung previous hash nung previous block at save natin siya sa variable na previous hash. So self.prevBlock.hash hash. Then gagawa tayo ng new block object. Block equals block this index, this data. Oh no, nagka-problema tayo. This should be this date, not this date. This data, and the previous hash, tama, index, and the previous hash. After creating a new block, kailangan natin siyang idagdag sa ating list of blocks sa ating blockchain. So self.blocks.append block. After adding it, we have to typo. We have to save the currently generated block and replace it to the previous block variable located here at the top. Located here. So what to do is self.prevBlock equals block. And we're done. Check lang natin. I had some errors. Nalimutan ko ilagay dito during the initiation of the blockchain object, kailangan natin i-call agad yung function na generate genesis block. And nalimutan ko lagay dito na magsasave na siya, kailangan siya ng increment na 1 tapos saka siya mag-create. And now tapos na siya. So let's create a if name equals, ang gagawin natin is testing lang, equals main underscore instantiate the blockchain object, and gagawa tayo ng blockchain. Let's say 5. Gagawa tayo ng blocks, and blockchain that generate next block. And after generating, gagawa tayo ng i-print natin yung each block and its hashes. For block in blockchain dot blocks, print block number and its hash in this format, block dot index and block dot hash. So let's test this out. Python simple blockchain .py. Oh no, I have some blocks that append. Dapat ay self.blocks.append. Ano talaga dito? And this is the genesis block. No, this should not be the genesis block.
yes, this is the Genesis block. Isama natin dito. So as we can see here, wait lang, ulitin natin. So you can see here, since siya Genesis block, ito yung Genesis block. So 0 siya. But sa first block, so you can see here, ito yung hash ng block number 1, and ito yung previous hash which refers to this, and oh my god, sorry. This the next block, which is block number 2, refers nakasave sa kanya yung previous hash yung hash ng previous block. And yeah, that's it. So for a real life example, gumawa ko ng isang simple flask app, web app na using na gumagamit siya ng blockchain. So nakita natin dito na kahit sa simula pa lang ng app, agad siya na isang Genesis block na yes, ito na ang Genesis block na ito yung hash niya. Let's say na meron tayong transaction na transaction 1. Ngayon itong transaction, the next block, madadagdagan yung ating blockchain. Ito yung block number niya, ito yung date, timestamp, the data, ito yung nilagay ko kanina na transaction 1, and yung hash. Nakaya din dito ito yung previous hash na nakalink dito sa hash ng Genesis block, and ito yung hash na generate natin. So let's say nagdagdag pa tayo sa transaction 2. So dagdagan na, kita natin, dagdagan ng ating blockchain. Ngayon kita itong hash na to ay similar dito. So tama ang ating concept ng blockchain. Ngayon yung hash na to, let's dagdagan pa natin, transaction 3. Hash na to equal dito, transaction 4. Ito equal dito, and that's it. That's a simple blockchain in Python. Ngayon hindi ko kinover yung part na mining, yung part ng decentralization, and the part na paano nakapag-mine talaga ng isang paano nakapag-mine in a blockchain. Yun. Simple lang ginawa ko. So guys, thank you very much, and hope you enjoyed, and hope na natutunan kayo. Thank you and goodbye.